Order na. Onmuri na. Nawa. Onmuri na. Nuwaway kaya po na sige magkabanagbidyo. Nuwaway na ang kaya ho. Unsuwa! Up, ready. Action. Up. Oh. Up. Oh. Up. Oh. Tingnan mo ka, idol. O tingnan mo anong nangyari. Sinasabi ba ng espiritu? Oops. Oh, tingnan mo. Oh. Agoy, Ginoo. Oh, sinasabi ba na? Oh. Tingnan mo ang katawan. Paano kasi ang ulam laging bagoong. Oh, tingnan mo. Bagoong nga tuyo. Pag walang tuyo, patis. May abs na ako. Oh, may abs na. Abs na. Tingnan mo, may abs na. Tingnan mo ang abs. Oh, layo ah. Abugan si natin. Nakita ng bulak. Wey! Bye-bye! Mga kagwapong kauban ako. Ito Oh, na. no? Sunod na ganit dito. Next. Sunod na ganit dito. Ikaw na po, kay alsahanig. Kapoy. Alsahanig kaning kanapo, makanapo. Kapoy. Sa kamot ma. Buhay ko din. Kuya, dahil na yung... Kato mo nan. Gusto ta makaabs eh. Hindi mo dalalim. Bugat mo na eh. Isa yung page mo? Kuwan. Tita Bats. Tita ba? Bats. Bats? O Bats nga Batman. Ikalahal sa ano yung punaan kaya na mga 60 kilos mga isura. 50 kilos. Makalibang ka? Kapoy. Kapoy, di ko lang gusto nun. Nangab sa manimbala.